Ayan, punong-puno po tayo dito sa loob ng Montreal Gymnasium dahil mga kupunan ng Montreal at Claveria susunod na para sa ating third and final matchup natin dito sa ating triple header sa ating day 3 ng ating elimination round dito sa District 1 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. And again, pasalamatan natin si Mayor Glenda Villahermosa for having us here sa napakaganda nilang venue dito sa Montreal Gymnasium. Alright, so once again, magandang gabi Pilipinas. Hello world, Diyos Malay na Banggi. Ini po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. Magandang gabi once again sa iyo, Coach. Yes, partner. So last game of the triple header, partner, Montreal versus Claveria. So wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Both teams are ready for the tip-off. I think it's going to be number 7, Leonard Lianto, who will jump for Montreal. And para naman dito sa Claveria ay itong kanilang number 15 guy na si Jimmy Baro Jr. At ayan, unang possession. Nakuha ng mga taga Montreal ang home team. Number 12, pinasa kay Almozara. Number 16, tumira Mintes. Pero mananatili sa kanilang bola. Almozara pa rin. Muntik nang maagaw nitong si number 20 na si Dayar Mahinay. Yes, partner. At 10 seconds on the shot clock, partner. Itong mga taga Montreal dito. Tama. Finally, scoring is itong si Leonard Lianto. First 2 points of the ball game mula dito kay Lianto. At saka first 2 points of this ball game, actually. Yan ang mga nakapula. Mahinay. Binigay sa kanyang kalaban na si Ko. And easy layup for Vince Edward Ko. Maririnig mo, partner, yung hiyawan dito at early going sa ating laro. Dahil mga nakateritoryo ang naglalaro. Ayan na ngayon, si number 20. Traveling, ano yun? Traveling violation. Traveling violation. Oh. Ariate now bringing the ball down for Montreal. 24 fires. Nope.
Oy, magandang reverse layup yun for Leonel Vianto. That's his fourth of the ball game. And good pass on the part of Carlo Almozara, partner, on that play. Tama. Number 23, it's Salamunding. Wala pa rin, di pa rin makascore Mata Claveria. How about this one? From That's number Jomari. 28, that's Jomari Castellano. Scoring the first bucket para sa Claveria. Ko. To Ariate. Balik kay Ko. Muntik nang makatapak sa sideline. Ko. Driving down the lane. Wala. Rebound. Rodel Onggotan, the veteran. Lead in pass sa kanyang kakampi. At ayun, hindi man na-score ni Salamunding, pero nandun naman si number 20. That's J.R. Mahina is scoring the bucket. Gandang lead pass doon, partner, mula doon sa veterano. Oo, si Rodel Onggotan. Nakakalaro din natin yan, si Rodel, noong mga kapanahonan natin. Pero ahead pa ako dyan eh. Oo, Medyo ahead pa ako dyan. Okay, and we have an early report mula sa ating CSR na si Jessamay Navales with the mayor of Claveria. So sige, Miss Jessamay, pasok. All right, thank you so much, Kapang Morgan and Coach Paul. So now here with me is the Claveria Mayor Honorable Froilan Andueza. So first of all, Mayor, good evening po, and thank you po for welcoming us dito sa inyong probinsya. Ano po yung masasabi nyo na mismong Ako Bicol Cup na po ang pumunta dito sa napakagandang Masbate? Okay, first of all, good evening to each and everyone. Ako po ay nagpapasalamat siyempre dahil sa ang ating Ako Bicol Party List, yung Ako Bicol Cup ay sila na mismo, kayo mismo pumunta dito sa probinsya ng Masbate, which is napakaganda sa amin na kung saan yung aming yung aming mga kabataan at yung aming lugar ay nag-attend o nag-submit para dito sa Ako Bicol Cup. So napakalaking tulong at the same time yung aming kabataan ay na-encourage din sa sports. And of course, ikuha ko na rin din yung aking pagpapasalamat kay Honorable Congressman Saldico na kung saan ito ay napakalaking tulong dito sa aming probinsya ng Masbate at the same time sa aming mga munisipyo dito na kung saan ay na-encourage yung ating mga kabataan, yung ating mga youth para dito sa mga sports development. Thank you very much po. And then yung sa pala, yung para sa aking kupunan sa team ng Claveria ay ang masabi ko good luck sa team namin. Sana manalo itong laro na to versus Monreal. Thank you very much po. Diyos mabalos. Alright, thank you so much po, Mayor, for that. And yan muna ang update. Balik sa inyo, Kapang Morgan and Coach Paul. Maraming salamat, Miss Jessamay Navales, and of course, Honorable Mayor ng Claveria, Mayor Froilan Andueza. Maraming salamat po, sir, sa mainit na pagtanggap dito sa amin. Samantala, balik tayo sa ballgame. Monreal leading now by 5 points, 11-6 at 5 minutes and 25 seconds remaining. In and out yung tirang yon ni number 15 for Claveria. Now it's Monreal with the ball. Ariate using the board. Pasok ang tirang yon. Grabe yung sequence, partner, ng palitan ng possession. But again, Monreal capitalizing on those fast break situation, partner. Tama. Iligay kay Onggotan ng bola. Nabitawan. And the ball will go to Monreal. Monreal basketball. last touch ni Rodel Onggotan. Grabe yung energy, partner, kung mararamdaman mo dito sa Monreal Gymnasium. 4 minutes, 52 seconds remaining sa ating first quarter. Tama, Ariate now. Malakas yung pasa sa corner para dito kay
sa kanyang kakampi na si Almozara, Carlo Almozara. Ayun na naman ang mga taga Montreal. Nagkaagawan pero mananatili ang bola sa mga anong klaseng kulay ba? Ano bang Parang gold partner. parang gold na na- yellow na something. Oo eh. Montreal. At sa kabila naman pula. Oo, ibang shade of yellow ito eh. Yan, number 16 missing, Almozara. And doon sa battle for the rebound, merong foul na nakita ang mga referees natin. By the way, mga referees natin, mga bigating referees. Gomer Obina, who was a ex-PBA official ito, si Gomer Obina. And ito naman si Sir Ariel Berneo ay international referee. Yes, FIBA referee po yan. Oo. Ito namang si Bunanong Gumachera, SR. Ano ba? Alam mo ba yung ibig sabihin ng SR? Kalimutan ko eh. Nakakatawa eh. Nakakatawa yun sa amin. Parang joke eh. Anyway, Bunanong Gumachera is a national referee. Okay? Kaya hindi basta-basta yan. Nako, itong siko naglalakad-lakad sa park. Ayun na, number 20 finishing. That's Mahinay for Claveria. Ariate now bringing the ball down for Montreal. Binigay kay Ko. Maganda yung pasahan! Good ball Except for the movement. shot. Di man lang tumama sa board, wala man lang tinamaan, kundi air. Ayan na naman. Grabe yung bibilis ng mga player natin dito. Itong dalawang kupunan na to. Claveria. Ito si Mahinay, look to attack palagi eh. Walang hinay-hinay kay Mahinay eh. So that's a foul. Ariate. John Mark Ariate, first personal foul. So, ang bilis, malapit na matapos yung ating first quarter. Fast pace yung laruan dito ng dalawang kupunan. Grabe, ikaw ba naman ang hindi matitrill or mai-ignite dahil sa ingay ng crowd dito? The veteran fires. That's Yamko and he misses. Onggotan! Humihingi ng foul sa mga referee pero wala. Hindi tinawagan. Walang sapat na rason para tawagan ng foul doon. Corner shot! Pasok yan! That's the number 11 guy of Montreal, Christian Erato from the bench. Kakapasok lang. Oo. 3-pointer mula dito kay Christian Erato. So lamang ng 6 po, abante po ng 6 ang mga taga Montreal dito. Oo. Number 23 fires from the outside. Wala. May tulak. May tulak dito kaya Yamko. Itong si Aton, Roy Aton. Ayan. That's a second personal foul on Roy Aton at 4th team foul itong mga taga Montreal dito, partner. So ayan, labas muna si Rodol Onggotan in favor of this number 21 guy of Claveria na si Narciso Carranza. Nasa mga taga Claveria pa rin ang bola. Nice! That's Layup mula kay Salamunding. Good penetration. okay, signaling the play is Ko. Humingi ng pick si Ko. Nakabalik sa kanya yung bola. Napakagandang play na naman yon. Pero everything but the shot. Isa pang chance for Montreal. Hindi pa rin pumapasok. Na-rebound ngayon ang mga nakaputi at pula. Eto na. Tumatakbo. Ang Claveria. Ganda ng ikot. Pero malakas ang tira. Rebound pa rin. Namata Claveria. Salamunding scoring another bucket. That's on Arlito Salamuding. So yun, partner. 6 points na ito dito sa Salamuding. Bata din, And binawi. ayan na naman si Christian bagong salta. Erato.
Si Irato hitting another triple. Ganda ng crossover. Pero nabitawan ang bola. Ayun na ang Monreal. Number 11 with a finish. That's Christian Irato once again. Back-to-back buckets for this young guy. Magandang bunot, partner. Oo. Ito ni Irato. 7 points dito sa ating laro. I mean 8 points rather. Pero ngayon, sa Labunding, doing the scoring for Claveria. At meron tayong timeout, coach. At a minute to go dito sa ating first quarter. Naku, talagang napakabilis ng oras. Fast pace yung laruan natin dito. Oo. Oo, but again, sabi nga natin, ito, 16 points to 21 points for Team Claveria. Talaga, partner, hard work yung nakikita ko. Kung sakali magpapapanalo dito sa koponan na ito, but sa kabila naman talaga, because nga sabi mo nga, home court advantage. Kung makikita mo, pag hawak nila ang bola, talagang halos Hiyawan ng mga tao. mag-erupt tong Montreal Gymnasium. But again, with that timeout, for sure, may mga adjustments ng mga coaches natin dito. Okay, sige, titingnan natin kung ano yung mga adjustments na yan. Ni na Coach Jason Onggotan ng Montreal. And itong si Coach Arnel Pornete naman ng Claveria. Nakakalamang dito ng 5 ang mga taga Montreal. So, ang mas kailangan na mag-adjust dito, itong mga nakaputi at pula, ang mga taga Claveria. Irato now, ang may tanga ng bola. Number 2 tries from the outside. Wala. That's si Eddie Delavin. Still getting used to the names of these players also kasi bagong salta din tayo dito or bagong exposure din nila ito at first time nating ma-meet itong mga players na to, both teams. So penalty na dito, partner, itong mga taga Montreal. Oo. At nasa free throw line ngayon ito si Mark Henry Moteliano. Pasok ang kanyang unang tira. Moteliano getting ready for the second shot. Lucky bounce on that one. Almonte. So Irato. Binigay kay number 22 at ngayon nasa kay Irato na naman ang bola and he was fouled. That's on Monteliano. Almonte lalabas ng bola. Binigay kay number 27 Jeric Almonte. At nakascore doon itong si Almonte. Or make it the number 27 guys. Oh yeah, it is Jeric Almonte. Pasok ang bonus shot, completing the 3-point play opportunity. Moteliano. And Castellano was blocked. Kagulo yung mga fans ng Montreal. Yamco inbounding to Monteliano. Forcing the issue. And the ball went out of bounds. It will be Montreal's basketball. Delavin inbounding to Irato. 10 seconds dito remaining. Oo, 10 seconds na lang pala. Ganun kabilis. Muntik nang makascore doon. Itong mga taga Montreal. At ayan, di naabot yan. So that's the end of the first quarter between Montreal, who's leading right now by 6 points kontra dito sa mga Claveria na merong score na 18. Yes, Sama niyo po si Coach Paul Sepe at yours truly, Kapa Morgan, bringing you the action mula po dito sa Montreal Gymnasium. As we take a look at the highlights of the first quarter. Ayan,
So again, ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nasurog pa, ano yung mga thoughts mo, Coach, sa unang quarter natin? Yes, partner, for both teams, more on fast-paced kind of basketball, no? Run and gun. So pag may opportunity talaga, takbo lang sila ng takbo. Wala tayo masyadong gaanong plays na nakikita, no? Oo. Talagang they are just finding the open man, pasa, kung sino yung open. And when it comes naman sa defense for Team Monreal, partner, so ang ginagawa nila is extended zone. So kumbaga, dun pa lang sa point guard position, may talagang may nagpi-pressure na. And for Team Claveria naman, they are manning 2-3 zone. So titingnan natin kung may mga adjustments yan comes the second quarter because of the scoring, partner. Sige. And both teams are, looking for their first win. Again, unang salta po nila dito sa ating Ako Bicol Cup, Masbate. Ito po yung labanan dito sa District 1. Nunez for the rebound for Monreal. Now Ariate directing the play. So far, itong si number 7 ang kumakana, si Leonard Vianto for Monreal. Mayroon na siyang 9 points. So naka-fish doon ng foul itong si Almosara against John Patropes. Kakapasok lang din ito for Team Claveria. So pasok yung unang free throw ni Carlo Almosara. Okay, so isa din ito sa mga veterans, ano? Oo, partner. May nakikita tayo dito mga veterans talaga bukod kay Rodel Ongguta ng Claveria. The other team mayroon din eh. Uy! Salpukan sa ere, Lianto at itong si Mahinay na hindi naghihinay-hinay. Talagang palaban itong Mahinay na ito. Mindes ang unang tira nitong si Dayar Mahinay. So that's the second foul pala, partner, of Leonard Lianto. Mintis pa rin yung pangalawa. Junela saving it for Monreal. Muntik ng maagaw ng mga taga-Claveria, pero ayun, ang bilis ni Ariate. Mabilis din yung pasa, kaya hindi nakuha nitong si Nunez ang pasa sa kanya underneath the basket. Uy, maganda yung lusot na yon ni number 23. That's Arlito Salamunding Jr. Long 3. Walang tinamaan. It will be Claveria's basketball. Nasa second quarter na po tayo. 8 minutes, 44 seconds remaining, partner. At yung leading scorers natin ng first quarter, ito nga for Team Claveria. We have Arlito Salamuding with 8 points, partner. At sa kabila naman, itong si Leonardo Lianto with 9 points. Tama. O yan, steal. Ibang klase talaga tong si number 12. Grabe. John Mark Ariate bringing some action here sa labanang Claveria at Monreal. Gaganti naman sana doon itong si Salamunding Jr. pero hindi pumasok yung kanyang tira. Now Ariate na naman, may tangan ng bola. Bitawan, nasa kay Nunez na using the board. Pasok yan! And he hangs in mid-air. Grabe yung tirang yon nitong si John Victor Nunez. Yun talagang istorya ng laro, partner, dito sa game na ito, no? Talagang run and gun, takbo lang ng takbo. Oo. Talagang may open, pure talent ang pinapakita dito. And pure hard work talaga din when it comes to offense and defense. Pure bagsik, pure tapang. Grabe. Okay, and we have now a report mula kay Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, pasok.
Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul, and good evening mga kasurog. Coming from the bench of Team Claveria, I am Barbie Floriano, your courtside reporter. Gitgitan ang labanan sa pagitan ng dalawang koponan. Kanina nga ay nakapanayam ko si Coach Arnel at idiniin niyang they wanted a clean and good game. Bagaman ay galing pa sa kabilang isla ang mga players ng team ay preparado at handa silang maglaro ngayong gabi. Dagdag pa nga ni Coach na this is a we, not me play. Ibig sabihin bawat player ay may gagampanan na responsibilidad para makasecure sila ng kanilang unang panalo. And right now they are exhibiting a good defense and aggressive offense para malamangan ang kabilang koponan. Ito na muna ang update mula sa courtside. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie Floriano, and mamaya magbabalik po siya for more of those needed reports dito sa ating laro. 29-20 ang score po natin. Montreal leading the way at 7:52. Ariate may tanga na ng bola. Back to number 27. Tumira ng 3. Pasok yan! For Jeric Almonte. First 3-pointer ni Jeric Almonte dito sa ating laro, partner, at mayroon na siyang 6 points dito. Ayan, bagong salta din itong number 3 na si John Vicenta Patropes for Claveria. Good mini nakas- teardrop nito ni Baro, partner. Jimmy Baro Jr. Nunez working his way. Wala. Nakakuha ng kanyang kakampi at naitira nitong si Carlo Almozara. Yun. Gandang tira underneath ni Sese. Ito, Sona. But again, may pressure, partner, sa taas. Parang 1-2 yung depensa ng Oo. ng Claveria. Number 21 forcing his way. Merong foul. And bagong salta din ito si Jobert Briones, the number 21 guy for Montreal na mga naka some sort of yellow shade. Parang gold ang jersey. Ayun na naman! Si number 27, Jeric Almonte, hitting another one. This time from the other side ng kanilang court. Yun talaga tira niya, partner. Oo. Mapapansin mo. Talagang nakaside yung katawan. At saka mataas yung talon. Gustong bumawi ni Sese pero hindi pumasok yung tira. Nunez now, may tanga ng bola. Binigay kay Ariate ang kanilang point guard. Ariate. Carlo Almozara was called for a traveling violation. Ito, pagkakataon ng mga taga-Claveria na makalapit-lapit dito, partner. Kasi medyo lumulobo na yung lamang nitong mga taga-Montreal. Oo. Wala pa rin sa 3 ang mga taga-Claveria. Pero sa 2 naman, sabi ni Baro Jr., akong bahala dyan. Gandang lusot yun ni Baro Jr. Pero nagsag kasi, partner, yung depensa. Good steal on the part of number 6 guy, itong si Montellano. Oo, naagawan daw si Ariate. And good finish on Montellano rather. Almozara to Ariate. Balik kay Almonte. Almonte na naman! Muntik na naman Muntik pumasok na. yun! Eto. Transition. Sabi ni Ceci, sandali, I'll be waiting for my teammates. At ayun, muntik na makalusot itong si Ceci. Si Patropes pala yung nasa corner kanina. Oo. Oo, si Ceci yung nag-attempt na makalusot pero wala. Huling or last touch niya kaya it's Montreal's basketball.
Ariate will be inbounding. At nandito si Aton, nakaabang na para... Ayan, si Almonte ang nag-receive ng bola. Balik kay Ariate. To the wingman. Wala na naman. Ayan, naagaw na naman ang mga taga-Claveria. Monteliano! With a good finish. Maganda, partner, yung depensa pinapakita nitong dalawang nasa taas for Team Claveria, partner. At ang maganda dito kay Monteliano, magaling siya sa transition play. Open court talaga, no? Oo, ayan na naman. Pero ibinigay niya sa mas nasa unahan na si Patropes. Kaya lang, magandang alley-hoop pass, but Ariate was fouled in mid-air. Kaya he will be taking 2 shots mula sa free throw line. Medyo malamya kasi yung pasa nito ni Monteliano, partner. Tama. Kay Sese. Sayang yun. Nakalabi ng easy 2 points for them. But on the other end naman, itong si Ariate, feeling mo siya yung pinakamalaking tao doon sa kupunan nila. Siya yung humahali eh. Oo. Pasok ang unang tira. This guy is a quality guard. Makikita mo naman. So, marami tayo ditong mga nadidiscover sa Masbate na magaling din talaga ng mga players. And that's one of our objectives ng Cobicol Cup is to discover those players na hindi nabibigyan ng pagkakataon sa ibang mga liga. Kaya tayo po ay lumalapit sa mga probinsya para ilapit na talaga mismo ang magandang ligang ito, Cobicol Cup. Anyway, Lianto hitting another 2. Meron na siyang 11 points dito sa larong ito. Leonard Lianto for Montreal. Monteliano, bumangga, tumira, gamit ang board, wala. Huli na naman doon si Sabado. That's penalty na yan, partner, with Penalty na. 3 minutes and 36 seconds remaining sa ating game. Oo, matagal pa. Matapos itong second quarter, no? Pero penalty na kaagad itong mga taga-Claveria. So, Lianto will be awarded 2 free throws. Again, nandito po tayo sa Monreal Gymnasium. Salamat once again kay Mayor Glenda Villahermosa. And yan, nandito din ang mayor ng Claveria, si Mayor Froilan Anduasa. Kanina na interview ni Miss Jessa May. At talagang ramdam natin yung appreciation nila kay Kong Saldico at sa Cobicol Party List dahil sa napakagandang liga na ngayon nandito sa kanilang probinsya. Yes, partner. At balik ang bola dito sa mga taga Monreal. 3-point shot mula sa corner. Wala, hindi pumasok yon from Christian Irato. Huli siya doon ng referee. Medyo extra step na si Monteliano doon. Lianto. Muntik nang tumira. Muntik nang pumasok yung tira. Monteliano now for Claveria. Another floater this time, hindi tumama sa ring because of the heavy defense para dito kay number 15 na si Jimmy Barro Jr. So medyo nahihirapan ito mga taga-Claveria doon sa mga drives ngayon kasi medyo yung depensa nitong mga taga-Montreal, partner, when it comes to zone. Talagang clean-a-clag nila yung ilalim. Tama. And missing a 3-point shot attempt. At ngayon, nasa mga taga-Claveria ang bola, pero Monteliano missed. At ayan, nasa mga taga-Claveria sana ang bola, pero nakakuha nitong mga taga-Claveria ang bola. Once again, Sese, umikot, pumasa. Samantalang itong si Salamunting, tumira sa ilalim, pasok yan. 12 points na ito, partner, dito sa ating game. So siya ang Leading lone bright scorer. spot dito for Team Claveria. Erato, and a floater, wala. Nandun si Lianto to clean up the mess. At ito naman sa kabila, ito si
Rianto with 13 big points for Team Montreal. At 2:09 sa ating second quarter, 43-32, 11-point lead for Montreal. Tuwang-tuwa ang mga taga rito dahil nakakalamang kanilang kupunan. Salamunding penetrates, reverse layup is good. Takeover mode, partner. Itong si Salamuding dito. 1 minute 48 seconds remaining sa ating second quarter. Ko drops it. But the shot was blocked. Ito na, Salamunding finishing with the right hand using the board. That's a 6-0 run, partner, on the part of Team Claveria. 36-43, unti-unting lumalapit dito, partner, itong mga taga-Claveria. So, timeout dito, mga taga-Montreal. Pito na lang ang kalamangan. Yes, partner. So, 1 minute 36 seconds bago matapos ang ating first half. Tama. So, again, maraming salamat po sa lahat ng pumunta dito sa Montreal Gymnasium. At yung libo-libong nanonood sa atin online sa ating mga social media platforms. Again, napapanood po tayo sa Rep Saldico Facebook page, sa Ako Bicol Party List Facebook page, and Ako Bicol Online TV. Yon. And again, Ako Bicol Party List Facebook page, kay Rep Saldico Facebook page, yung ating YouTube channel, paki-subscribe na lang po sa Ako Bicol Cup, and sa TikTok, ganun din, Ako Bicol Cup. And we are proud to be here and to present this great league dito sa ating region, ang Ako Bicol Cup Masbate. 36-43, lamang po ang Montreal at 1:31. Wala yung tira ni Carlo Almozar. Tumama sa ring pero wala. At merong foul na nakita na naman ng ating mga referee. Sabi ni Bulanong Gumatsera. So there's a third personal foul on Nathan Sabado. Penalty na dito, partner, itong mga taga Claveria. Pangatlo na ni Sabado, no? Oo, pangatlong foul. Missed yung unang tira. Itong si Roy Aton. Susubukan yung pangalawa. Wala pa rin. At na-rebound ng mga taga-Claveria. Salamunding Jr. Nakita na may tao sa ilalim. At yon, Sabado gets the bucket and one. Good recognition din on the part of Salamuding there on the cutting. Sabado, yun nga sabi natin, partner, pag gano'n, pag tumatakbo yung mga big man mo, reward mo talaga siya. Oo, tama. Kasi, diba, Mas malaki yung chance na makapunto sila. Sabado, medyo malakas yung tira, or I don't know, baka parang isa din siya sa mga free throw shooters na gumagamit ng board. Merong foul. That's the first foul on Jimmy Barros Jr. Kaya lang penalty Penalty, na. partner. So Lianto will be taking 2 shots. Mula sa free throw line, syempre. Malakas yung unang tira. Meron na siyang 13 big points dito sa ating laro. Itong si Lianto. Still missing sa pangalawang tira, pero nakuha pa rin ng mga taga Montreal ang possession, at naipasok pa yun itong si Nunez. Ibang klase. Grabe yung scoop shot na yun. Kala mo, itinapon na lang, partner. Merong pero pang foul. buti na lang, bumanda at pumasok. Sabi sa atin, kinutsara. And completing the 3-point play opportunity
is the guy wearing number 9 na si John Victor Nunez for Montreal. Samantala, ito na naman ang mga taga Claveria. Talagang unstoppable itong si Salamunding Jr. 18 points na. Open na sana pero hindi tumira. Almosara, mali yung napasahan. Eto na. Wala ang tirang yon. At na-rebound yan ng mga taga Montreal. Nunez, magandang pasahan. Balik kay Nunez ang bola. Pero hindi. Pumasok ang kanyang tira. Malamihan ng konti. Napakaganda sana ang sequence yun. Salamunding thinking of 3. At di man pumasok yung kanyang tira. Na-foul naman siya ni Nunez. First personal foul dito ni Nunez at third team foul. Partner, ito 6 na lang. Ganun lang, partner. Oo. 6 na lang ang hinahabol. So, pwede pang makat into 3 points pag naipasok niya itong 3. Salamunding ang bumubuhat sa koponan ng Claveria. At 5.3 seconds remaining. Very timely itong free throw shots na to. Makakaporma pa sila para dumipensa dito. So isa pa, no? Kasi last throw. He was fouled beyond the arc. Four seconds. Salamunding pa rin ang bola. Nakatira pa, kaya lang hindi pumasok. Pero good try pa din at 46-42. 4 na lang po ang kalamangan ng mga nakateritoryo ang Montreal team kontra dito sa dayo ng mga Claveria. Although, parehas lang po silang nasa District 1 dito sa ating liga. Alright, and kami po ni Coach Paul Sepe ay mag-halftime break din muna. Diyan lamang po kayo mga kasarog, ha? Kami magbabalik. Again, this Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Habang na kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ayan, balik tayo sa bakbakan ng Claveria kontra sa mga nakateritoryo ang kupunan ng Montreal dito po sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Once again, si Kapa Morgan kasama si... Yes, Coach Paul Sepe at partner, pasadahan muna natin itong halftime statistics natin, no? Sige. So, ito for Team Claveria and Team Montreal, partner. Bench scoring for Team Claveria, 10 kontra 22 ang binigay nitong mga taga-Montreal, partner. Coming off the bench, courtesy of Erato, partner. That's why ganyan kalaki ang kanilang bench scoring. Points in the paint, kitang-kita yung talagang hard work na ginagawa nito nila Salamuding and the other guys. 38 kontra 20. Turnovers, yun nga lang, medyo marami-rami yung turnovers natin per team. Pero medyo nakaungos dito ang Montreal. 10 lang ang kanilang turnover kontra sa 12 naman ditong mga taga-Claveria. Fast break points, 18 to 13. So yun nga ang ginagawa, partner, itong mga taga-Claveria. Maganda yung ginagawa nilang counter dun sa points barrage na ginagawa nila Lyanto and nila Erato. So pass break naman nila kinukuha, partner. 18 kontra 13. Second chance points, maganda ang rebounding ng Claveria, 12 kontra sa 11 points. So medyo malapit lang yan, partner. So titingnan natin kung sino talaga ang makakaungos dito sa second half. Kasi nga 42 to 46 ang ating score. 4-point lead lang yan, partner. So very manageable comes the third quarter. Okay, and that's on the part of Claveria. So they need to double their effort para mabago ang sitwasyon. Alam ko na gusto na rin nila din na makauna dito sa sa District 1 ng panalo kontra dito sa home team na Montreal. Kaya yun ang kailangan nilang gawin. Ayan, pumuposte si Onggotan, the veteran. And was fouled. Medyo mahaba din yung pinagpahinga nitong si Onggotan. Yes, partner. So that's foul Hindi na number. siya pinasok sa second quarter. Ayan, pasok yung kanyang unang tira. Sa first point dito ni Rodel Onggotan. Pasok pa rin yung pangalawa. So that's the first two-pointer or 2 points nitong si Rodel Onggotan sa larong ito. Ko. Maganda yung pasahan. Almonte. Hindi pa rin tumira. Mali yung napasahan. Monteliano gets a bump and the shot. And one for Monteliano. Isa ito sa mga nakikita kong magaling dito sa koponan ng Claveria. Ano ito? Pag-asa niya maibigay ang unang kalamangan nila, partner, dito sa ating laro. But mintis yan. Mintis yung bonus shot. Ito na naman ang mga taga-Montreal. Babawi. Ko! Maganda ang pasa. Mula dito kay Delavin. Onggotan hindi... medyo that's a bad pass. Medyo bad pass yun eh. Pinahirapan niya doon yung receiver niya na si Onggotan. Ko with the ball for Montreal. Sizing the defense of Monteliano. Oops, muntik nang makawala sa kanila ngayon ang bola. At ayun na nga, nakawala na. And ayan na si Salamunding finishing with the right. With a pass mula kay Monteliano. Ko. To Briones. Now to Erato. Hindi pa rin pumasok ang tirang yun ni Delavin. Onggotan. Deadlock tayo dito, 48 all, partner. 48 all. Monteliano has the ball for Claveria. Poposte dyan si Onggotan. Sapa lang inabot. Mula dito kay number 21 na si Jobert Briones. That's a good move on the part of Rodel Onggotan, partner.
So siguro mas mabuti na ibigay muna doon sa ilalim para mag-clog yung defense, partner, para mas ma-open yung mga teammates niya, no? Tama. And itong si Ongota naman is still a threat sa ilalim. Too much passing on the part of Monreal. Tama. Ko. Isa na namang extra pass. Wala yung tirang yon. Itong si Almoguera. Maganda sana talagang kitang-kita niya yung board. Kita mo, partner, every possession talaga nitong dalawang koponan na ito. Talaga, they are pushing the Ma-action face. talaga. Oo. Ma-action talaga So, Onggotan. Pumuposte. Susugod. Wala. That's a foul, partner. Kitang-kita. That's on Jeric Almonte. Sese now. Will try para maka-lead na sila dito sa larong ito. Wala pa rin. Tabla po tayo, 48. Ito, si Sese, mahaba din to, partner. Hindi pa rin pumasok ang pangalawang tira. So, tabla pa rin tayo. Sayang yung opportunity for Claveria Yes, partner. to take the lead. Sabi nga natin, those free throws will hunt you comes the last quarter. Tama. So, dapat siguraduhin nila yan. Ito na naman yung pressure sa taas, partner. Yun ang depensa talaga nitong Claveria. At pinapahirapan nila yung mga guards nitong Montreal. Pero may nakitang foul ang ating mga referees. Good thing naman at nahahandle nitong si Ko, Vince Edward Ko, yung pressure. De Lavine. Nasa kay Briones. Balik sa kanya. And this time, ihulog na niya ang tira. Same spot. Different result, partner. Oo, Now, different pasok result. naman ngayon. Pasok naman. Oo, 2 points na ito. Coming off the bench. Montellano, rather. Muntik na yun. Nice shot mula kay Salamunding from the outside at the top of the key. Malinis na pasahan. Ito na naman si Montellano. Ayan, lamang na po dito ang mga Claveria. 10 points itong si Montellano. 53-50. Pero nabawi naman kaagad ni Almoguera. First 2 points yan. Oo, first 2 points si Almoguera. Montellano. Ganda talaga ang handle ng batang ito. Sayang yung tira. Di pumasok. That's an open look. Merong foul. Itatawag dito kay Rodel Onggotan. First personal yan, partner, on Rodel Onggotan. At second team foul dito ng mga taga-Claveria. Oo. So, ilalabas si Sabado for Yamco. Dalawang veterano ang nasa loob. Onggotan and Yamco. Maganda yung pasa, pero yung tira, sayang, Morliato. Ayun na, si Salamunding na naman. Ganun kabilis ang score dito from Montellano to Salamunding. Guess what? 27 points, partner. Itong si Salamunding dito. Lianto, misses. Ito, nagmimintis na itong si Lianto, partner. Oo. Na kanina, Halos mainit ang kanyang mga shortstop jumper. Oo, tama. Meron pa nga siyang isang 3-pointer made. Pero hindi pa nakakascore siya dito sa ating second half. 5:21. Nakatao na, partner. Itong mga taga-Montreal dito. Montellano. That's a foul! And one.
4-point play. Para dito sa mamang ito. Ang number 14 ng Claveria, si Ian Valcese. Medyo napupunta ang momentum, partner, dito sa mga taga Claveria. Oo. At napatahimik dito yung 6th man itong Montreal, partner. Tama. Valcese will try to complete the 4-point play. Ayan. So, ano na? Pito na po ang kalamangan itong mga taga Claveria kontra dito sa Montreal na unang nag-take ng lead sa first 2 quarters ng ating laban. Oo, partner. Na iba yung complexion ng laro for Claveria now that they are leading. Anong ba nangyari sa Montreal? Bakit nagkaganon? Yan, partner, sabi nga natin, kinapitalize nitong mga taga-Claveria yung magandang depensa nila at pag nakukuha nila yung bola, talagang tatakbo yan. At anin gan, kung mapapansin mo, partner, talagang may leak in pass na sila sa ibaba lagi. So, and then kinakapitalize talaga nila. And for Montreal naman, partner, medyo maalat na yung mga tira pagdating dito sa kabilang court, no? Hindi na masyadong pumapasok. Eh, yung kaninang nakikita natin na magandang pasaan na hindi natin nakikita ngayon dito sa second half. Now it's Lianto, penetrates. At yun, sabi niya, kailangan ko nang umiscore dito. And just in time, bago pa man lumala ang sugat na dulot nitong mga taga-Claveria, ay nakabuslo ng isang end one situation itong si Leonard Lianto for Team Montreal. 15 points, partner. Wala yung 3-point play ngayon. Opportunity, pero nasa kanila pa rin ang possession. Yun nga lang, sablay yung mga tira. At ayun na naman sa Labunting, nasa unahan. Talagang ang bilis. Nakakailang ganong senaryo na itong mga taga natin, partner. Claveria. Heranto hits it mula sa labas. That's the third triple of Christian Erato. Monteliano kontra dito kay Ariate. So merong tawag yung ating referees kontra dito kay Rodel Onggotan. Second personal on Rodel Onggotan, partner, on that play. Corner shot and a foul para dito kay Jeric Almonte. Yamco ang tinawagan ng foul doon. So Almonte was fouled beyond the arc. Tatlo ang hititira niya dito sa free throw line. Pasok ang unang tira. Ganon din ang pangalawa. Isa na lang. Mapapansin mo, ganon talaga yung tira niya, partner. Oo. Medyo patagilid ng konti. So sabi nga, what works for you, yun na yun, di ba? Tama. And short. Sa third and final shot mula sa free throw line. At ito, pareho na palang penalty. On the 4-minute mark dito. Maagang nagpe-penalty ang dalawang teams na to. At ayan. Balik ang bola. Erato, fouling Salamon. That's out of bounds lang. Ito, nakatao na yung Montreal, partner. Monteliano to Onggotan. Onggotan will try to do his work. Good At move! Ayun, that's a veteran move. Kaya all smiles itong si Rodel Onggotan. Pababa. Muntik na naman doon. Ayun na nga, nakahuli na naman. Oops, Sese was fouled. Talagang very hard worker itong mga guards nitong Claveria, partner. Ang bibilis ng Claveria.
sa transition. Grabe. Very pesky defenders itong mga guards nitong Claveria. At yun ang nag-take effect. Kaya sa ngayon sila na nakakalamang ng 4 dito. Yun nga lang, medyo mintis doon. At hindi na-capitalize yung first throw nito ni Cese. Tingnan natin itong ikalawang free throws. Meron siyang pagkakataon dito na madagdagan pa yung kanilang kalamangan. Wala. Rebound, Almonte. Ariate. Mabilis nila tumatakbo. Gets blocked by Montaliano. Montaliano nakita na sa unan si Onggotan. Pero ipinasa ni Onggotan yon. At ngayon, nahirapan siya doon. Onggotan naman nakakuha ng bola. Sapal pa rin. Grabe talaga yung battle for the rebound. Ibang klase yung sequence na yon. Tuwa yung mga manonood natin dito. Oo. Para ilang chances ba yon for Claveria to score. Yes, Pero partner. because of the defense naman itong Monreal ay nahirapan sila doon. Pero yun na nga, Montaliano was fouled kaya nasa free throw line siya ngayon. At ito, sumignal na si Rodel Onggotan na substitution daw. Kasi grabe yung sequence na yun, partner. Oo, para sa kanya, sa edad niya, na I guess nasa 45 na itong mamang to. Pero before that play, partner, dito kay Montaliano, that could have been an easy 2 for Onggotan. Pinasa niya pa kasi kay Yanto eh. Oo. Tama. Ooh! That's hang in mid-air. Pero nandun, ang veteran na si Yamko to clean up the mess. Oo. So, hindi lang naman talaga din yung mga youth yung nabibigyan natin ng pagkakataon. Pati na din yung mga veterano. Veterano na medyo kala nila tapos na pero pwede pang maglaro, partner. Pwede pa pala, oo. Bintahin rin talaga yung matatangkad na veterano kasi kahit medyo may edad na kinukuha pa rin sila ng mga teams because of their height. At kita mo naman, may maipapakita pa talaga. Oo nga. Again, ito, time out muna dito. 61 ang Monreal. Umaabol pa rin, 5 dito sa Claveria at 2:28. Sabi nga natin kanina, Monreal lang talagang nakalalamang dito. But again, because of that defense na pinapakita nitong Claveria, partner. With, defense na turning out into offense. Sabi nga natin, sinasabi nga ng mga coaches talaga, pag medyo hindi tayo makascore, kunin natin yung rhythm natin sa depensa muna. Kasi yung defense, wala namang malas dun eh. Diba? Tama. Yung opensa, pwedeng magmintis, pwedeng, diba? Yung mga tira mo. But if you play good defense, magkakaroon ka ng magandang result. Most likely, you will play better offense din pagka maganda talaga yung depensa mo. So this is a one throw for Llanto because of that end one play, partner. So pagkakataon para sa mga taga Monreal na matapisan ang kalamangan at hoping na maibalik nila ang kanilang kalamangan. Merong nakitang foul ang referee. Bunanong Gumachera. Penalty yan, partner. Oo. So Nunez will take 2 free throws. That's the 4th foul of Sabado. Nunez missing the first throw. Still struggling itong mga taga Montreal, partners sa kanilang free throws. So yun, nag-reset ang ating clock. Oo. Reset yung ating scoreboard. So this is a good opportunity for both teams na makapag-usap-usap
on what to do next. Lalo na sa nalalamangan ngayon na Montreal team in front of their crowd ay nalalamangan sila ngayon nitong mga taga Claveria. Alright, and meron tayong pa-shoutout mula kay yan, batiin natin si Boss Ino Rivera. Yan, watching right now, Boss Ino. Magandang gabi po sa inyo. Okay, and shout out din sa ating 2.6k viewers. Sabi naman ni Paul Joseph Redoblado. Ayan, si Paul natin. Of course. Hello po. And hello din, Boss Ino Rivera. And of course, hello, Com Lloyd Rivera. Yes, of course. And sa lahat na nanonood po sa atin sa live, sa ating social media platform, we have Rep Saldico page, ako Bicol Party List page, ako Bicol Online TV, of course ako Bicol Cup page sa YouTube, and meron din tayong TikTok account, ako Bicol Cup. Oo, so please follow yung mga ano po yan, mga social media accounts natin, follow, share, and subscribe. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Ako Bicol Cup. Okay, at batiin din natin si Ma'am Russell Oreta ng IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, na siyang nagbibigay po sa inyo ng live broadcast nito sa pangunguna din ng ating director na si Christian Calleja. And once again, shout out to Mr. Ino Rivera and Com Lloyd Rivera. And again, we're live here mula sa Montreal Gymnasium. This is the third and final matchup natin sa ating triple header. Nag-umpisa tayo kanina laban ng mga taga Batuan at San Jacinto. San Jacinto po yung nanalo. Yung second game natin kanina na ipanalo naman ng San Fernando kontra sa San Pascual. At right now, eto, pinag-aawayan pa ng dalawa. Ang Claveria at ang home team na Montreal. Malalaman natin kung sino ang pangatlong mananalo dito sa ating District 1 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Okay, and di pa rin naayos yung ating scoreboard. Kaya, ayun. Usap-usap pa rin yung ating both teams, Claveria and Montreal. And again, Claveria, yung mga nakaputi at pula. Just in case bago lang kayong kakapanood, dahil siguro nabisi kayo kanina. And right now, nagkaroon ka ng oras para manood sa amin or panoorin itong ating live broadcast. Yung mga naka-gold po, yung mga taga Montreal. Yes, partner. At ito, again po, ito yung magiging schedule natin in the next coming days, no? Huwebes, August 1, 2024, nasa Plaza Año Nuevo, covered court tayo sa San Jacinto, Ticao Island. Okay? So makikita nyo po dyan itong mga teams na ito ulit. Kasi 3 games po tayo for District 1 ulit dyan on August 1. Huwebes po yan. And Friday, August 2, nasa Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center po tayo sa San Fernando naman. San Fernando. Dito sa Ticao Island. So again po, 1 week tayo dito to finish the elimination of District 1 dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. So ayun, di tayo uuwi. Di tayo babalik sa District 3 or siguro District 2 na tayo after this. Kasi galing na tayo sa District 3. Ang hindi na lang nakakapaglaro doon yung PUV Corpus. PUV Corpus. Reverse layup. Wala, Mintes, wala kay Lianto, pero nandoon. Sino yun? Si Aton ang tumira. That's Albosara, partner. Albosara, alright. Sige. Sabado against Nunez. Umatras si Sabado. Binigay sa kanyang kakampi.
Grabe naman. Alaohoy na tira yon. Hindi lang pumasok. Ganda yung pasahan. Everything but the shot. Balik kay Nunez mula kay Lianto. Lianto nawang titira. Mintis pa rin. Hindi nagkaamo yan, partner. Yung dalawa doon, si Yamko at Sabado. Oo, grabe yung nakakailang offensive rebound na ba dito mga taga Monreal. Kung sa offensive rebounding, well, mukhang mananalo sila. At sa foul ang Finally, Yamko. na-foul si Nunez. Kaya Nunez will take 2 free throws dahil, again, both teams are now in the penalty. Actually, magmula pa kaninang 4 minutes. And now, it's 1 minute and 34 seconds. Pasok ang unang tira ni Nunez. Ayun, contributing itong si Nunez coming off the bench. 6 points na dito, partner. Tama. So, dalawa na lang ang lamang ng mga taga Claveria. Pasok pa rin yung pangalawang tira ni Nunez. Good for them. Nagkaagawan. Pero sabi ni referee Gomer Obina, the ball will stay or will go to Claveria. Salamunding, mabilis na bumaba. Pinasa kay Yamko. Yamko pumeke. Tumira. Wala. Na-rebound ngayon ng mga naka-gold. Nagkaagawan sa ere. Montellano and Ariate. At nakita ni referee Obina na nag-commit ng foul doon si Ariate on that sequence. Or in that sequence. Kaya si Montellano ay nasa free throw line ngayon. Pasok ang unang tira. So 67 na ang Claveria, 65 ang Monreal. Yes, partner. With 1 minute and 22 seconds remaining. Pareho penalty yan, partner. Big rebound on Yamko. Ayun And na big naman. shot on Salamunding Jr. 30 points na, partner. Itong si Salamunding. Salamunding dito. Oh, he can score all night actually. Oh, sayang yon. Napasa. Nabitawan ni Aton. Good pass sana, the part of Ariate. Oo, tama. Palitan dito ng tao. Si Yamko magpapahinga muna. Pasok itong si Del Prado. Montellano. Or that's Against Castellano Ariate. rather. Maganda talaga ang handle ng batang to. Balik kay Montellano ang bola at 7 seconds to shoot. Montellano making it to the basket and for the bucket. 14 points, partner. Good defense on the part of Sabado. Oo. So standing his ground at the driving Ariate. So yun talaga ang bread and butter itong dalawang kupunan na ito, partner. Talagang drive after drive, pass break, ganun lang talaga sila. Nice pass. But the shot. Now Montellano bringing the ball down once again. Scoop shot, wala. Ayan na. Lianto bringing it down also and getting fouled. Castellano was called for the foul. So magpi-free throw dito si Lianto for Monreal. Nalalamangan sila ng 6 dito. 3 seconds remaining na lang sa ating third quarter. So mahalaga sana na maipasok ito ni Lianto. Yes, partner. Para sa pagsasara o pagtatapos ng ating third quarter, para sa pagpasok nila sa fourth, at least nabawasan ng konti ang kalamangan nitong mga taga Claveria. Sayang, nakapag-attempt pa sana itong si ang isa sa mga veterans din ito Monreal na si Almosara rather, kaya lang short yung kanyang tira. And that ends our third quarter.
talagang ma-aksyon magmula pa kanina, mga First kasurog. quarter pala eh. Oo. Talagang rat-rata na itong dalawang koponan. At hanggang ngayon, and hindi na ako magtataka kung ganun din o mas maging maigting pa ang bakbakan sa pagpasok natin sa ating fourth and final quarter. Ito yun na nga, partner 71-65. Yung talaga yung kanina ko pang napapansin sa dalawang kupunan na ito, partner. Talagang yung energy simula kanina until now. Hindi nagbabago. Hindi nagbabago. But again, nakauus doon yung Claveria. Sabi ko nga, because of the pesky defense na pinapakita itong mga guards itong Claveria, partner. And the likes of Monteliano, Salamuding, and also itong si Sese na kanina din ay nakapagtala pa nga ng 4-point play, partner. So yun na siguro. And then on the part of Montreal naman, medyo bumaba yung intensity, partner, when it comes to their offense kanina. Nawala yung consistency nitong si Lianto. Oo, and yung magandang pasahan na sinasabi ko nga na tama. kaninang first quarter is talagang nagkakaamuyan sila, partner. Actually, Coach, I've noticed, magaganda rin naman yung, mayroong mga ganda silang pasahan dito, kaya lang yung tira ang hindi na ipapasok. Ayun, narinig tayo ni Aton. Pasok ang kanyang tira. Mahinay, walang hinay-hinay para sa akin, sabi niya. Ito medyo matagal din na pahingahan to, partner, si Mahinay. So let's see kung ano magiging contribution niya now na it's the fourth quarter at nakapagpahinga siya ng maayos. Tumatakbo. Binigay kay Nunez. For the layup, wala. Out of bounds. Still will stay with Montreal. Patropes, papalitan. Pumasok si Baro Jr. And ito din, partner, medyo matagal na pahingahan. Ito si Baro Jr. Oo. Delevin pumasok din para kay Aton, para sa Montreal. Erato. Wala. Sese. At ayan ang nakapagpahinga na si Mahinay. Finishing with a reverse layup there. Nunez to Delevin. Delevin gets fouled. And I guess this is going to be the third. That's the third on Rodel, Gotan. Oo. Medyo na siya doon, partner. Pati siya nagulat eh. Oo. Sabi niya, bakit pa ako sumabay? Delevin missing. That's a good foul, partner, kasi hindi pumasok yung free throw. Oo, tama. Oo. Sese with a big rebound. Ito nga ng bola. Ilagpasan ng mga defenders. Dumire-diretso. Binigay kay Erato. That's Almonte. Hitting a short corner jumper. Yun ang mga gusto, partner. Ito na sabi nga ng mga players, yung mga short stop jumper na yan, dapat na ipapasok talaga yan. Ganda ng tira, hindi lang pumasok. Kapos yung pabandang tirang yun ni Salamunding Jr. Oo. At ito. Shoutout ko muna, partner. Nagpapa-shoutout. Itong si Miss Alexa D. Hello po, Miss Alexa D. Shoutout from Direct Chano Calleja. Hello po. Ayan, sige po. Oops, nagkaagawan. Ito na naman. Mahinay and Delevin nagkukulitan. Ayan na naman, talagang super bibilis yung mga players na to. Magandang tira yon ni Sese. That's a good finish for Sese. Now directing the play.
Delavine using the back door. Pasok ang kanyang layup. Wala man lang kumuha doon kay Delavine, partner. Easy 2 points yun for him. Sese, huminto sa gitna. Binigay sa kanyang kakampi, Mahinay. Sabi niya, hinay-hinay muna. At ayun, Baro missing. And not for the second time, sabi niya. Ko gets fouled. Tason Sese. Oo. And again, shout out to Mr. Ino Rivera. Nagkagawan. Delavine. Open look. Pero wala. Lagpas ang tira. Mahinay. All alone. Siyempre, pasok yan. Siguro nakakalimang beses ang ginagawa ng mga taga-Claveria ang ganong klaseng Yun play. talaga, partner, ang kanilang nalawag. Ayun na naman. Ayun na naman. Mahinay, yun nga lang at he loses the ball. So yun talaga yung ano nila, no? Fast break, partner. Yung run and gun ang sinasabi natin. Defense. So and wala then, masyadong setup ng play. Basta Wala. open. Basta may tumatakbo sa unahan, pasa na natin. Ganun talaga yung ginagawa nila. walang sistema ang makikita tayo pero maganda yung pasahan. Tingnan mo. Halos parehas itong team na to eh. Ayun na naman siya. Ligo na naman ni Baro. Monteliano balik sa game. Binigay sa corner kay Mahinay. Mahinay! Hangs in mid-air. Muntik nang mabitawan ang bola. Nasa traveling. Oh, okay. That's a good call from the referee. Again, yung mga referees natin, Gomer Obina, dati pong nag-referee yan sa PBA. And itong si Sir Ariel Berneo ay veteran na referee. International referee. Bunanong Bumachera, syempre, our very own national referee yan. Oy! Nag-hesitate doon si Onggotan. And by that mistake, naskoran sila doon ng Montreal. 5 seconds violation. Dalawang error ang na-commit nitong si Onggotan. First is the pass and now yung 5-second violation. Sayang. So, 6 lang po dito ang kalamangan ng mga taga Claveria. Open sa corner itong si Erato pero hindi niya natapos ng maayos. At yan, sabi niya kung tatapos yan, sabi ni Almonte. Very unorthodox yung kanyang tira pero malaki rin yung percentage. 4 na lang dito ang hinahabol ng mga taga-Montreal. 8 seconds violation na naman. That's 3 turnovers on the part of Team Claveria. 3 consecutive turnovers. So yun ang hindi ko makuha, partner, no? Ba't sila hinahatak, no? Kasi yun talaga yung brand of basketball nila. Talagang rat-ratin yun. Right now, medyo humahatak. So yung momentum na pupunta sa Montreal. Sa Montreal. And pumapabor yun, siyempre, sa mga tao rito. Dahil mostly sa mga nandito sa Montreal Gymnasium. May mga taga-Montreal. Cheering for their team. With 5 minutes and 9 seconds remaining, 79-75. 4 lang po ang abante ng mga taga-Claveria dito. So balik pa ang bola sa Montreal. We're almost halfway dito sa ating 4th and final quarter. So Sabado, Sese, Mahinay, Baro, and Monteliano nasa loob ng Claveria. Dito naman Alonte, Erato, and Lianto. Good defense on the part of Sese, partner, on that play. Kasama si Jonella and Co for Montreal. Baro. Wala. Sabado for the rebound.
for the putback. Wala. Kita Pero mo nandun. naman yung rebound na yun, partner. Ni Jimmy Baro Jr. Baro Jr. Ayan, tumatakbo na naman si Montaliano for Claveria. Talagang super bibilis ng mga batang to. Yun, almost making that one. Baro once again, 2 consecutive buckets. Grabe yung efforts this guy. talaga ng mga taga-Claveria, partner. Talagang they're crashing the board. Kahit tumira yung kakampi nila, andun pa rin sila to get that offensive rebound. But talagang sinagot naman yun ni Leonard Llanto. Meron din naman kaming version yan, sabi niya. Kaya lang, nalalamangan sila dito ng 6 pa rin ng mga taga-Claveria. Best shot mula kay Mahinay. Now Ko with the ball. Pinigay kay Llanto. Llanto! Wala. Second chance kay Junela. Wala din. Now Mahinay against baka wala ang bola sa kanyang kamay. And the ball will go to Montreal. Grabe, partner. Talaga yung ginagawa. Takbo, takbo. Yun lang. Pero hindi inaasahan ni Baro yung kala niya ipapasa sa kanya, no? Kung makakascore dito ang Montreal, maganda para sa kanila. Pero hindi. Bigo on that sequence. Or in that sequence. Now it's Sese. Sabi niya, sandali. He stepped on the brakes. Gandang peke. Pero yung tira, medyo napalakas because of the defense nitong si Almonte. Oy, may guest tayo, yung aso. Alright, sige. Patuloy po kayong nag-e-enjoy sa maaksyon na laban ng Montreal, ang ating home team, at kontra dito sa mga dayo na taga-Claveria. Tignan natin, partner, kung anong gagawin dito ng mga taga-Montreal para mabawasan yung kalamangan na yan. 6 points, no? Oo. Almonte, tumira na naman ang 3. Pasok yan! At ayan, 3 na lamang po ang lamang ng mga taga-Claveria kontra dito sa home team. Pero binawi ka agad nitong si Salamunding Jr. Kaya balik sa 5. Llanto drives and was defended well, pero mananatili sa kanila yung bola. Almozara will try now to inbound. Ariate. Ayun na naman. Good steal Ang naman. easy finish for Salamunding Jr. After that error mula sa mga taga-Montreal. Good job on the part of Sabado. Noticing the guy na nasa unahan na si Salamunding Jr. So yun talaga, nare-recognize nila lagi yun, partner. Once na nakuha nila, controlled na yung bola ng mga taga-Claveria, partner, may tumatakbo na talaga for that pass break. At saka alam ng rebounder na meron ng tumatakbo. Yes. Kaya doon kaagad ang focus niya. Protecting the ball and then leak out pass. Leak out pass, bato na kaagad. Oo. That's very basic, partner. Yun nga sinasabi mo. Wag mo pahirapan yung sarili mo. Tama. Kumbaga, share the ball. Kung doon ka mas mapapadali, yun ang kunin nyo. 7 po ang kalamangan. Almonte, pumeke. Tumira. Wala. Sese. Now to Montaliano for Claveria. No need to hurry here, partner, for Claveria. Tama. Time on their side yan to last 2 minutes on our game. Muntik nang maipasok pa yun sa Lamunding. At ang good offensive rebound. Oo. But again, hindi na control ni Sabado. Oo, Babalik nabitawan. ito Nabitawan. sa mga taga-Montreal, partner. 7 points lang yan with 1 minute and 51 seconds. May Manageable chance sila pa. dito. Oo. Kung maipapasok yan, maganda. Pero sablay. Monteliano now. Against Ko and Llanto. Now Sabado. Binigay kay Baro Jr. Baro Jr. nakitang kumakat si Sese.
Pero nandun sa kanyang harapan si Ariate and Ceci was fouled by Ariate. Maro umikot. Oh no, that's Salamunding rather. Oo. Turnover. 1 minute 29. Yes, partner, may pag-asa pa dito. Lianto fires a 3. Pasok! Apat na lang po. At 1 minute and 24 seconds. Buhay pa ang Monreal. Buhay pa, partner. Apat lang yan. Oo. Montaliano. Binigay sa ilalim kay Ceci. Ceci was blocked. Good defense para dito kay Almozara. So 12 seconds remaining on the shot clock. One stop lang yan, partner. At babalik sa kanila yung bola. No need to foul here. Good defense lang on the part of Montreal. So, Ayun! Good defense nga. That's an Anspo, partner. Anspo, foul. So ayan, may pag-asa po ang Montreal dito. Kaya wag kayong bibitaw, mga kasurog, lalong-lalo na yung mga nandito sa loob. Yung iba, nagsilabasan na. Mabigat yun, partner. Oo. 2 free throws yun plus ball possession. Oo. So malaking pag-asa to para sa mga taga Montreal. Ang shooter pa naman reliable na si Almonte. Let's see. Yun nga lang. Nabati mo, partner. Nabati ko. Kaya grabe, nangihinayang siya. Sige, wag na nating batiin. Antayin na lang natin kung ano magiging resulta ng kanyang tira. Ayun, pasok na. Nagagandahan dyan, ball possession pa nila. Ball possession nila. What if ma-shoot sa 3-point beyond the line or beyond the 3-point beyond the arc rather. Ariati now. Binigay kay Almozara. Tumira ng 3! Pasok yan! Tabla po tayo! Under a minute to go. 59 point something. Eto na. Kapit kayo, mga kaibigan. Mahinay. Diretso. Wala. And for the putback, nandun si Ceci. Kaya sinasabi natin, hard worker yung mga players itong Claveria. Tumira sila ng 3. Pasok yan! Lamang ang Montreal. 90-89. Ayan, nabuhayan ang mga taga Montreal dito. At may foul na itinawag dito kay Ko. So, wala pa sa penalty, coach. Yan ang sinasabi natin na anything is possible. And it's anybody's ball game. Kaya yung mga lumabas mula dito sa sa ating gymnasium, sa Montreal Gymnasium, bukas magtataka sila, kala mo panalo na ba yung Claveria. Pero sige, hindi pa naman po tapos talaga ang laban, 36 seconds remaining. Pero ang dito, maganda para sa Montreal dahil sila na po ang nakakalamang ng 1 puntos. Pero it's the ball possession of the Claveria team. Kaya may pagkakataon din dito mga Claveria na selyohan na ito at makuha ang panalo. Ganda nung tira ni Lianto. Talagang focus siya sa kanyang tira. Hitting that triple. Okay, at may dinidiscuss dito ang ating mga officials. Okay. They are talking it over. Tingnan natin kung ano magiging tawag dito, partner. Kasi may rinireklamo ata itong bench ng Claveria on that last shot dito ni Almozara. Kasi as I can see, parang sumisignal na, di ba? Yung sinignal ng referee, 3 points. Oo. Pero ang sinisignal is
nung isa. Oo, 2 points lang. So that would give... So magiging tie. tabla yun. Tabla. So, ayan na, ang ating referee, si referee Gomer Obina, reporting to the official stable. So, yung tira ni Almosara 2 points. was only 2 points. A long 2, partner. Oo, long 2. Yung tira naman ni Lyanto, yun yung 3 points. Yun yung 3 points. That's why. So, That's why lumapit yung coach ng Claveria doon sa bench kasi Good kitang-kita nila dito sa side nila tumira good recognition on the part of good job on the part of the coaching staff itong Claveria, headed by Arnel Pornete. Because actually sabi niya sa akin, hindi naman talaga ako yung head coach, pero ako, I will be manning the team right sa ngayon sa larong ito. Okay, so tied ball game tayo at 36 seconds remaining. So kapit po kayo mga kaibigan. It will be Claveria's basketball. Okay. Yan ang ating mga officials. Ando, nakita natin si Sir Jojo. Oo, Sir Jojo, our technical head. Oo. Okay, resume na ng ball game, partner, at balik ang bola sa mga taga-Claveria. Tingnan natin kung ano ang dreno dito ng mga taga-Claveria. And this could seal the deal, partner, for them, or baka kabawi pa dito. Kasi ano pa yan, may matitira pa dyan, partner. Tama. 36 seconds, may matitira pa dyan. Let's see kung ano mga magiging pangyayari dito. Mahinay. Ito. Binigay kay... Yung sa kanilang leading scorers, the leading scorer. For sure, i-clear out nila yan. Tama naman yan. Give the ball to the best player and bahala na sa magiging resulta. That's a very good pass. Kaya lang, it's a foul, partner. Na-foul. Oh, so that's still good play on the part of Salamunding for Sese. Now Sese will be tested. This is a high pressure free throw shots for Sese. Sana hindi magsisi ang mga taga-Claveria. Pasok ang unang tira. So yun, nakakaangat uli ang mga taga-Claveria. Mintis yung pangalawa. Na-rebound ng mga taga-Monreal. Monreal tumatakbo. Nabitawan kayo ni Almonte. Ang pasa mula kay Ko. At 11.8 seconds. Mapupunta ang bola sa mga taga-Claveria. Mahinay. To Salamunding. Salamunding gets fouled by Ko. But hindi pa yun penalty, partner. Hindi pa. Sideline inbound to. Oo, sideline inbound pa lang yan. So one more foul and they will go to the line. Baro will... Pwede mo naman ipasa dito sa Yan. Yan. Penalty na yan. Yan, so penalty na. Magpe-free throw dito si Mahinay. Pasok ang unang tira ni Mahinay. Let's see kung papasok uli ang kanyang pangalawa. Mintes, so dalawang
puntos lang ang kalamangan. May pagkakataon dito ang mga taga Montreal! Ariate! OT tayo, partner! Grabe ang laro ito. Talagang binigyan tayo ng napakagandang ending. Actually, di pa naman tapos, pero it looks like it. Sayang yun, partner, on the part of Claveria. Na-control sana nila yung rebound. Oo, hindi nila napigilan itong si Ariate na good decision on the part of Ariate na hawak niya na yung bola. Didiretso ko na to. Bahala na. So what a heroic move for Ariate and decision. Ito yung mga highlights, partner, ng nakaraang quarter. Oo, tama. So ayun, very effective din yung mga tira ni Almonte, ano? For Montreal. And right now, we will be we're getting ready for the OT or overtime. Itong dalawang koponan na naglalaban. Hindi pa daw sila pagod, partner eh. Oo. Gusto pa ng 5 minutes. Ako nga parang nawala din yung pagod ko. Imagine, pangatlong laro na natin ito. Grabe. Ito. Ang gandang galaw noon, coming from Ariate. But again, sabi ko nga, sayang yun kasi nakontrol sana ng mga taga-Claveria yung rebound, partner. On that miss of Mahinay. But again, they try to save it. Ang nagresulta is dun sa fast break naman ni Ariate. Kung ako, pinabayaan ko na lang lumabas yun, partner, because seconds to play naman eh. Oo. So much better na kunin ko yung depensa sa depensa namin kesa gano'n ang mangyari. So talagang match na match itong dalawang koponan na to, ha? But we will have a decision. We will extend for another 5 minutes para malaman kung sino nga ba sa dalawang ito ang mananalo. Ang nakateritoryo na taga Montreal o itong Dayo mula sa Claveria. At ito, bola ito ng mga taga Montreal dito. So para tayong bumalik sa first quarter, 91 all. Tama. 0-0. Ito na, Ariate na with the ball sa pag-uumpisa ng ating extension or yung ating OT. That pass was deflected by Baro but it went out of bounds. Still, it's Montreal's basketball. Ko, binigay kay Ariate. Ariate, naagawan. Nasa kayong gota ng bola. Now Monteliano will try a 3! Pasok yan! What a way to start this OT for Claveria. May tira din yan si Almonte. Pero not this time. Rebound. Salamunding. Salamunding against Ko. Binigay kay Bara. Bara tumira. Nasa labas. Wala. Pero nakuha ng kanyang kakampi sa ilalim. Si Se working it out. Ano, that's Monteliano. Yanto. Bad pass to the part Bad of pass, Gan. oo. Salamunding. Again, partner. Another 3 from Monteliano. This time from the left corner. Take over dito, partner. Oo. Ito si Monteliano. Sabi niya, ayoko na mag-extension pa. Ko, will try to retaliate pero wala. Na-rebound ngayon ni ang gota ng bola. Medyo parang naubusan ng gas, partner. Itong mga taga Montreal dito. Tama. Parang na-overwhelm sila doon Oo, sa... doon sa dalawang 3-pointer. Nito ni Monteliano.
Okay, now Salamonding Jr. will be taking 2 shots para mas madagdagan pa yung kalamangan. 6 po ang lamang nitong mga taga Claveria dahil doon sa dalawang 3-point shots na binitawan nitong si Montellano dito sa ating overtime. Pasok ang pangalawang tira ni Salamonding Jr. Makakabawi pa kaya ang Monreal dito? Uulit ba nila ang ginawa nila kanina? Miss doon so nag-miss doon si Montellano. Oo, but again, balik ang bola pa din sa Claveria, partner. Oo. Last touch sa mga taga Montreal. Mali pa yung napasahan. Talagang, I guess this is going to be Claveria's win. Let's see. Di pa po tapos ang laban. Montellano fires and hits it once again. This time from the perimeter. Grabe, take over mode dito. Itong si Montellano talaga, no? Oo. And Ito yun. nakakuha pa ng steal. Na-steal niya pa yon. Baro finishes. That's Salamonding Jr. 102-91. So nag-run dito sa overtime ang mga taga Claveria. That's 10 points, partners. 10-0 run ang ginawa dito ng mga taga Claveria Walang sa ating overtime. Walang nagagawang maganda sa ngayon ang mga taga Montreal kahit sa depensa. So let's see kung magtutuloy-tuloy na ito. Meron pa tayong 2 minutes and 25 seconds remaining dito sa ating ball game. Yes, partner. This is 11 points lang yan. Oo. And this is the overtime. Nag-91 all po kanina at napako na po doon ang Montreal. Claveria nakascore ng 11 puntos matapos ang ating or sa pag-start natin dito sa ating overtime or OT. Laulianto. Almocera fires and hits a 3. So malaking tulong yan, malaking bagay yan. Mananatiling buhay ang mga taga Montreal dito. Montellano muntik na maagawan. Bara and a floater, wala. For the second time, wala. Pero nandun, ang bibilis ng mga taga... Oh! Foul yun, partner. Foul. So, Onggotan will take 2. So, penalty na dito. Let's see kung if Rodel Onggotan will drill these 2 shots. Yes, yung una. So, balik sa Sham ang inahabol. Pangalawa, pumasok pa rin. Onggotan and Team Claveria. Erato. Magandang pasa. Nunez, umalog yung tira. Now Montellano has the ball na naman for Claveria. Dire-diretso and makes the layup. So it's all Montellano dito sa OT natin. Almocera kicks it out to Erato. Erato fires short. Now it's Montellano na naman. And nandun si Lianto sa unahan, pero siya iniskuran nitong mamang ito. And I guess we have a candidate for Kasurog Best Player of the Game.
Alright, under a minute to go, 55.6, 108.94. Biglang bumulusok dito, partner, yung mga taga-Claveria dito sa ating overtime. Pero good chance on the part of Monreal. Yes, partner. Let's get back to the last minutes of the fourth quarter kanina na halos wala, nagsiuwian na din yung mga fans ng Monreal noon eh. Dahil alam nila na matatalo na pero nakabawi at nakatabla. Ayun nga, nag-overtime tayo. Pero yun nga, sinasabi ko kanina, yung energy partner na pinapakita nila nung end of regulation parang nawala dito sa overtime, no? Maganda yung free throw shooting na pinapakita nitong si Sese magmula pa kanina. Very vital yung kanyang naging role in shooting those free throws para sa overtime. Nunez thinking of 3 pero nandun si Umbutan sa harapan niya. Sa fourth foul of Nilagotan. Yanto. Naagawan ni Montaliano. Magaling na guard itong si Montaliano. Yes, partner, I'm really impressed. Ganda yung handles niya, partner. Oo. He didn't even started dito sa larong ito. Yes. He came off the bench. I don't know, baka na-late siya or what, pero mukhang hindi naman. Kaya lang, miss yung kanyang tira sa free throw. Masyado nating nabate. Pero isa rin sa mga prolific player ng Claveria is itong si Salagunding or Salamunding Junior. Yanto will fire a 3. Pasok. At ayan, that ends our third and final game for our day 3 ng Ako Bicol Cup Masbate. Atin sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Final score natin, Claveria winning this with 111 points kontra sa 100 ng Monreal in overtime. Yes, partner. So yun, magandang opening dito, partner, sa Ticao Island. Yes. And again, maraming salamat po sa lahat ng pumunta at nanood ngayong araw. And mayroon pa tayong mga schedule of games on Wednesday. Or I mean on Thursday rather. Bukas po wala tayong laro. But ang sunod natin sa Webes on Thursday, August 1, 2024 sa Plaza Año Nuevo, covered court sa Jacinto dito sa Ticao Island. So 3 games po yan. Sa Friday, ganun din. August 2, Tito R. Espinosa Cultural and Sports Center sa San Fernando naman tayo. Oy, excited ako mapunta dyan sa San Fernando. They won kanina yung kupunan nila kontra sa San Pascual. Yes, partner. So ayun na nga, kanina, first game natin, yung team ng San Jacinto. Ang Jacinto. nanalo kontra sa Batuan. Yes, partner. At San Fernando versus San Pascual naman, ang nagwagi doon ay ang mga taga San Fernando. At ito, Claveria versus Monreal. Wagi ang mga taga Burias dito. Claveria. Tama. Sila yung nanalo dito. Unang panalo din nila dito sa District 1. And yon, in overtime, what a crazy ending ang nangyari dito po sa ating third and final game. Kaya ano naman, talagang sulit na sulit ito para sa mga fans na pumunta dito mismo sa gym ng Monreal, ang Monreal Gymnasium.
Talagang sulit na sulit ang kanilang panonood dahil tatlong napakagandang match-up ang ating natuklasan ngayon dito sa ating Day 3 ng inyong paboritong Ako Bicol Cup. And marami rin po ang nanood sa atin online. We've almost 5K viewers kanina. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Oo. And maraming salamat sa mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan dito sa Masbate. This is actually not my first time dito sa Masbate. I've been to this island siguro mga 12 or more, siguro 12 or 13 years ago. Nag-host ako ng isang event doon sa Aroroy, Masbate. Aroroy, doon sa other side ng mainland. We've been to the opposite side, yung Katayngan, di ba? Yes, Katayngan. And Aroroy. Doon ako Doon unang... naman siya sa kabila. Oo, doon naman sa kabila. Doon ako unang nakapunta. Of course, lumanding tayo dyan sa Masbate City. At diretso ako noon sa Aroroy. So, meron naman siguro tayong venue sa Aroroy. I think so. Meron. I think so. So, makakababalik ako dyan. Pero right now, namnamin natin ang stay natin dito sa Ticao Island. Yes, partner. Napakaganda isla. Dito sa District 1, yung mga taga Batuan, mga taga San Fernando, San Jacinto, San Pascual, itong San Pascual, doon din to sa Burias, di ba? Burias Island, Claveria and San Pascual, Burias Island naman. Pero yung Monreal dito yon. Monreal dito sa Ticao Island naman Dito siya. nandito tayo sa kanilang venue, napakagandang gymnasium. And again, maraming salamat po Mayor Glenda Villahermosa. Yes, yun. Ako partner, this is my I think third time dito. But I've never been here sa Ticao Island sa mainland. Masbate lang. Oo. So before I was a sales manager for an automotive company. So dito may kami dito. May satellite office kami dito. So I train people. That's why nakapunta ako ng Masbate. So pero ito, this is new for me, itong Ticao Island. Kala ko nga yung Masbate talaga. Wala nang isla. So yun pala, 3 isla ang Masbate. So again, maraming salamat po sa inyong suporta at sa inyong mainit na pagtanggap, partner. At syempre, maraming salamat Kong Saldico at Ako Bicol Party List. Alam mo, hosting this league has been a privilege for us. Alam mo na, hindi tayo mapupunta sa ganitong mga lugar kung wala ang Bicol Cup. Naikot na natin ang buong Bicol, partner. Oo nga. So, dahil yan sa Ako Bicol Cup. So, maraming salamat once again, Kong Saldico and Ako Bicol Party List. And of course, lahat ng mga bumubuo nito kay Com Lloyd Rivera at sa kanyang kapartner na kapatid na si Sir Ino Rivera at lahat po ng mga tao behind this. Maraming salamat po. Of course, our IMBC partners na nandito and yung sa committee naman headed by nandito palagi ang ating hands-on si Coach Pao Biñas, sina Paul nandyan, and of course our CSRs. And well, we're just waiting for our Kasurog player of the ball game. Sino sa tingin mo, partner, ang karapat-dapat para sa award na ito? Ako, for me, partner, maganda pinakita nito ni Mark Monteliano. But again, yung scoring prowess nito ni Arlito Salamuding Jr. Ay, grabe. Hindi mo matatawaran, partner. Halos mapuno itong papel ko, partner. Halos di mo na mabilang. Siguro more than 30 points ang score nitong si Salamuding. Kaya for sure, siguro siya magiging Kasurog player of the game. But again, the heroics act of Monteliano on that overtime, talagang take-over mode, partner, on that overtime. Pero walang magiging overtime kung walang accumulation of score nitong si Salamuding. Yun na nga. Kung wala yung score niya, talagang walang overtime. Sige, titingnan natin kung sino sa dalawang ito. Ito yung napipisil natin na two most valuable player sa larong ito. Sa larong ito. Ito na. Okay na ba? Wala pa. Okay, so we're waiting for Miss Jessamay Navales.
And I think this is our time na to wrap this thing up para sa atin. We have to say bye-bye for now, Coach Paul Sepe. Yes po. And kami po ay magbabalik sa Wednesday. Ano? Sa Webes po. Sa Webes na. So, wala Webes. tayong laro bukas. Wala tayong So, bukas. Webes po tayo magbabalik and dyan tayo sa San Jacinto naman. Okay, so maraming salamat. Ito po si Kapa Morgan, kasama si Coach Paul Sepe. Ibato na natin kay Miss Jessamine Navales para sa pagtatapos ng ating parang episode ngayong araw na to. Ang ating day 3 ng Ako Bicol Cup Masbate with the Kasurog Player of the Ballgame. All right, thank you so much, Coach Paul and Kapam Morgan. So now, here with me is the Kasurog Player of the Game from Team Claveria, jersey number 23, J.R. Salamoding with 38 points, 8 rebounds, 2 steals, and 2 assists. Ayan, congratulations po for being our Kasurog Player of the Game. How does it feel po na naipanalo nyo yung unang laro nyo na napaka-intense at nagka-overtime pa? Sa game namin, medyo nag-collapse kami sa fourth quarter po, pero nakabawi naman agad kami dun sa overtime po. At yun, nagawa namin maka-adjust agad po sa laro. And yun, nakuha namin panalo po. Alright, congratulations once again, Kuya JR. May gusto ka po bang pasalamatan or i-shoutout sa mga family, friends, at sa mga taga-suporta nyo po? Unang-una, maraming salamat po sa Panginoon sa bigay namin sa amin na lakas sa Panginoon po. At sa aming butihing mayor, Froilan Anduesa, maraming salamat po sa suporto. Talagang nandito sila lahat at ang LGU po. And pwedeng bumati. Binabati ko yung aking asawa, si Joy, at aking dalawang anak, si Liam at si Lance, na nasa Pugawan. Ang buong Claveria po, maraming salamat po. At sa aming coach na tumutulong sa amin, at sa teammates po ng buong Claveria po. Maraming salamat po. Alright, congratulations to our Kasurog Player of the Game and to the Team Claveria. Mga Kasurog, don't forget to hit that like and share button for more basketball actions sa Ako Bicol Partiless Facebook page, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol YouTube channel. Please do follow also our TikTok account at Ako Bicol Cup para sa mga kaabang-abang na game highlights. On behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Ma'am Russell Oreta, Technical Head Director Sir Christian Calya, and the rest of the team, this is Jessamine Navales, your courtside reporter. Maraming salamat po sa patuloy na pag-antabay at pagsuporta. Good night, Masbate!